ako po si Abiel Jan ang Ginto ng grade 5 Akasya. Ngayon po ay maggagawa tayo ng apron. Ang una po natin gagawin ay gagawa po tayo ng padron upang hindi masayang ang ating mga kagamitan. Ang mga kailangan po natin sa paggagawa ng padron ay gunting, lapis, at ruler. Ang gagamitin po natin sa itaas na bahagi ng ating padron ay 3 3/4 inches. Ang gagamitin naman po natin sa haba ng ating padron ay 20 inches. At saka po, dito naman po sa baba, ang gagamitin po natin ay 8 1/2 inches. Dito naman po sa gilid ay 14 1/2 inches. Tara, sukatin na po natin. Natapos na po natin ang haba at lapad ng ating padron. Ngayon naman po, dahil wala po tayong tools na pang-curve dito po, gagamitin na lang po natin ang ating ruler. I-connecta ng linya dito sa isa pang linya. Ngayon naman po, lalagyan naman po natin ng allowance ang gilid ng ating padron na may sukat na 3/4. Ngayon po ay buo na po ang ating padron. Ngayon po ay gugupitin na po natin. Tapos na po ang ating ginawang padron na gagamitin natin sa paggagawa ng apron. Ito na po siya. Yun naman po ang gagawin po natin ay ang paglalapat ng padron sa ating gagamitin na tela. Sunod naman po natin gagawin, lalagyan po natin ng double-sided tape ang ating padron sa ating tela upang ito ay hindi gumalaw. Idikit na po natin. Dahil po 3/4 ang allowance natin, ay dadalawahin po natin ang tupi at ang tahe ng bawat gilid ng ating apron.